Sugatan po ang isang lalaki matapos pong pagtulungang saktan ng dalawang katrabaho po sa barangay Macalong, Urdaneta City, Pangasinan. Kinilala po ang mga suspect na isang 18 anyos at 16 na anyos na lalaki at residente ng Victoria, Tarlac. Sa panayam po ng IFM News Dagupan kay Urdaneta City Police Station WCPD Office Police Lieutenant Rosel Marinas, nakalalabas lamang po umano ng biktima sa palikuran ng mangyari ang pananakit at nauwi sa pananaksaka. Dagdag ng opisyal, ang nakababatang suspect ang humugot ng patalim at sumaksak sa biktima. Napag-alaman din na edad 14 lamang isa sa mga suspect nang makita ng kapulisan ang birth certificate na dala ng guardian nito. Yung isa, dumating na sa atin, ang kakilala ko niya, at pinopita siya, at ang sabi ko niya, 16 years old siya. Wala ba sa guardian ko niya, nalaman niya, nakapag-police naman po siya ng birth certificate, at nalaman ko namin na 14 years old pa lang po siya. So, bakit po sa batas natin, na inulit ko ba, yung mga dalawang edad ko ay hindi po namin kasoban, kundi nirekwento namin siya sa DSW. Yan po ang tinig po ni WCPD Police Lieutenant Rosel Marinas. Tinuturong dahilan po ang matagal nang hindi pagkakaunawa ng mga biktima at sospek. Naaresto ng kapulisan ang dalawang sospek at na-turn over na rin sa ang menor de edad sa kanyang guardian para sa kaukulang gabay ng DSWD. Nagpapagaling naman hanggang sa kasalukuyan ng biktima matapos magtamo ng dalawang saksak sa kanyang katawan. IFM News. IFM News. IFM News.